Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mabuti rin, di pa po ba kayo binabaha? Hindi pa sana. Kung natatandaan po ninyo ang gospel natin just last Sunday, ito ay hinggil kung saan pinadala at pinatrabaho ng Panginoon ang kanyang mga alagad upang mangaral sa iba't ibang bayan ng Jerusalem. Yung ebanghelyo po natin ngayon ay siyang karugtong ng ebanghelyo yun hanggang kay San Marcos chapter 6 verses 30 to 34, kung saan nagsibalikan na ang kanyang mga alagad at nag-report sa Panginoon ang lahat ng ginawa nila. At kahit magaganda po yung feedbacks at mga kwento ng pinaggagawa nilang pangangaral hinggil sa mabuting balita, ako pinagtataka, ang sinabi at sinalubong ng Panginoon sa kanila ay hindi, wow, ang galing ninyo, sige magtrabaho pa tayo, lumakad pa tayo at ikalat ang mabuting balita. Hindi po. Kahit maganda yung report nila, siguro napansin ng Panginoon itong kanyang mga alaga na kagagaling sa trabaho ay mukhang pagod na pagod, sagad na sagad. Kaya ang unang paanyaya ng Panginoon sa kanila, halika kayo at magpahinga sa gaya. Ang pagkapagod ko ay ordinaryong karanasan natin. Kamakailan ako may nagtatanong sa akin, Amo, kasalanan po ba ang magdasal gabi-gabi at hingin sa Diyos na sana hindi na ako magising bukas ng umaga? Bakit naman, sabi ko, ba't ayaw mo na magising? Kasi po, Amo, ako'y pagod na pagod na. Sawa na po ako. Kamakailan din po, may kapwentuhan po akong pare, ay nako. Yung problema ko po, katiting lamang sa problema niya. May problema siya sa obispo niya, sa parokya niya, sa mga kapatid niyang pare, personal na buhay niya. Ang dami po yung problema. At habang nagkukwento po siya sa akin, paulit-ulit ang kanyang refrain, Amo, pagod na po ako. Last week po, tuwing Lunes, nagbabalik ako sa Tagaytay. Hindi po ako nakatayo ng Lunes. Martes na ako nakabalik. Dahil inuubo, linalagnat, nangihina. Pagdating ko po sa Tagaytay, sa lubong sa akin ng mga kaklase ko, Amo, yulong tayo. So tayo po lahat, naranasan natin ito. Ay, hindi lang ordinary. Amo sa araw-araw, pagod na tayo. At alam po naman sa psychology, meron silang tinatawag na compassion fatigue. Pagkapagod na nag-iisip na lagi na lang ako ang umiintindi. Lagi na lang ako ang nagpapatawa. Lagi na lang ako ang nag-uunawa. Lagi na lang ako ang naglalaba at nagluluto. Pagod na ako, sawa na ako, ayaw ko na. At sa ganitong sitwasyon na nakita ng Panginoon ang kanyang mga alagad na pagod, at siguro nakikita rin po din ng Panginoon ang pagkapagod natin sa araw-araw na buhay at trabaho natin, ano po ang mabuting balitang iniaalay sa atin ng Panginoon? Ano po ang kaginhawaan bilang mabuting pastor ang iniaalay ng Panginoon sa atin? At kung titignan po natin ang Ebanghelyo, tatlong bagay lang ang binigay ng Panginoon sa kanyang pagod ng mga alagad. Hindi niya nakita ang kanyang mga alagad pagod at hindi sinabi ng Panginoon, wow, pagod na pagod kayo, mali kayo, 5-day cruise muna tayo sa Europe. Okay, dahil pagod kayo, mali kayo, magpa-full body massage tayo at spa. Pag hindi sinabi ng Panginoon, mukhang pagod na pagod kayo, kaya ang susi, mag-hotel muna tayo ng 5 araw. O kaya dahil napagod kayo sa trabaho, eto yung sweldo ninyo, katumbas ng kinikita ng wedding loan sa inyo lahat. At ayon sa record, 2 million a day, isang Fernando ang kinikita ng wedding loan. Anyway, kasi na-depend. Dahil nakita niyo pagod, ang mga alaga, nakikita rin tayo pagod
Sabi niya sa kanyang mga alagad, halika kayo, magpunta tayo sa tahimik na lugar, ibig sabihin, manalangin, upang kayo ay makapagpahinga at kayo papaano ay makakain. So, tatlo ang solusyon ni Lord para lumakas ulit ang mga katawan natin para ma-energize ulit. Come to a deserted place to pray so that you can rest and so that we can at least eat. So, solution ni Lord, eat, rest, and pray. Noon po may sumikat na sine at libro kamakailan lang sa New York na ang pamagat ay eat, pray, and love. Iba po ang formula ng Panginoon. Eat, rest, and pray. Ito po ang gusto kong pag-nilay natin pa isa-isa ngayon. Okay pa? Unang-una po, eat. Halika kayo upang makakain kahit sandali lang. They did not even have an opportunity even to eat, sabi mo sa gospel. So, hinaya sila ng Panginoon sa mga lugar kahit pa paano ay makakain sila. Alam po niyo, minsan binabasa, binibilang ng mga nagbabasa ng banal na kasulatan kung ilang beses sinabi ni Lord sa Ebanghelyo, do not be afraid. At binilang po nila yung salitang do not be afraid, sinabi nga sa atin sa banal na kasulatan, 365 days, one for each day. Pero wala pa pong nagbibilang. Siguro kung meron magbibilang, kung ilang beses nabanggit at nakwento sa bagong tipatama, ilang beses kumain o nakikain ang Panginoon, ay naku po siguro napakarami. Halos sa araw-araw ginagawa ng Panginoon, nababanggit noon, at nakikain siya sa mga pangalanan, at nakikain siya sa mga tagasingin ng Greece, at nakikain siya sa bahay ni Mary and Martha, at tumuloy siya sa bahay ni Pedro at nakikain, at nakita siya nakikikain sa mga Eskriba at Pariseo. Kaya minsan po sa Ebanghelyo, tinawag ang Panginoon na glutton and drunkard. Ang taong yan, lasenggo at matakaw. Dahil lagi ko nila siguro nakikita kumakain o nakikikain. Ang Panginoon at ito, inaanyayahan niya ang kanyang mahalagan upang magpahinga sa pamamagitan ng kain muna tayo. Alam mo niyo ang nakakalungkot sa panahon na ngayon ay isinantabi natin ang pagkain either simply as an art that would cater to the senses and fill our stomach. So, kaya po daming show sa TV ng mga chef na doon. Dahil ang tingin natin sa pagkain ngayon ay dali kung paano singkot siya at panghaluan yung mga ingredient and how to prepare it beautifully so that it would satisfy the sense of sight and the sense of taste and fill our stomach. Or we totally disregard food as bawal sa ating diet. So, ganun na lang po ang pagtingin natin sa pagkain. It's either as an art to fulfill our senses or totally disregard it dahil nakakasira sa ating figure at sa ating diet. Nakakalimutan po natin ang mas malalim na kahulugan ng pagkain. Sa pamamagitan po ng pagkain kung minsan, doon tumitibay ang mga samahan. Sa pamamagitan ng pagkain, doon tayo gumagawa ng mga kaibigan. Sa pamamagitan ng pagkain, doon po tayo nag-aalay ng pagpapatawad. Pinagluto kita ng paborito mo. Sa pamamagitan ng pagkain, doon tayo nag-aanyaya ng mga kaibigan. Hali kayo, dumaan muna kayo at kain muna tayo. Alam mo niyo ng pamilya kami, hindi kami kumakain na may kulang na isa sa amin. Wala po kami magkakapatid at dapat nandun kami lahat bago kami magsimula ng kumain. Kapag may kulang na isa, hindi po kakain ang lahat. Nung tumanda na lang kami, nag-aaral sa kolehiyo, nagtrabaho yung mga kapatid ko,
doon na lang kami kumakain na may kulang. Pero nung maliit kami, dapat sabay-sabay. At habang kumakain kami, bawal magsalita dahil kayo ay nasa harapan ng grasya ng Diyos. Hindi po tinatawag ng nanay ko ng ulam ang pinakain namin. Hindi po tinatawag ng tatay ko ng pagkain ang nasa harapan namin. Ang tawag po nila, biyaya ng Diyos. At dahil doon, bawal mag-away kapag kayo nasa harapan ng biyaya ng Diyos. Inabutan ko ba po na bawal magsalita? Dahil kapag kumakain, para kayong nagdarasal sa kapanapunan ng Diyos. At hindi ka naghahanap ng wala ko, kundi magpapasalamat ka kung ano ang inihanda ko o nabula ko sa pamamagitan ng konting pilitan nila sa araw na iyon. So everything is the grace of God. Magpasalamat kayo sa akin ng nanay ko lagi. Buti tayo may kinakain, dahil tayo wala ang kinakain. Magpasalamat kayo, meron pa tayo kinakain kung saan gano'n ito sa biyaya ng Diyos. There was something deeper. Naalala ko minsan, tinulong kami kung saan ako nag-aaral. What was your first religious experience? Pinabalik po kami kung ano ang kaunang-unahang karanasan mo ng kabanalan. And I was surprised, I found myself growing our family eating together. It was my first religious experience. Kaya ang Panginoon, bakit niya tayo iniwan? Ang nabili niya sa akin, ang iniwan niyang souvenir sa akin, para maalala natin siya palagi, ay isang kapag kainan ang banal ng isa kung saan kakain tayo maya-maya. Meron mas malalim na kahulugan ang pagkain kaysa sa pagpuno ng tiyan o pagbigay-hilig sa mga kailangan ng katawan. Pag-aralan mo at tignan ano talaga ang sinasabi ng Panginoon, this is my body, take it and eat it. Minsan po, dinalo ko ang aking spiritual director sa South Carolina, sa Trappist mo na yun. At pinagmamasday niya ako kumain. And sabi niya sa akin, alam ko bakit may sakit ka? Bakit, Father, sabi ko, ang bilis-bilis mong kumain. Eh, pag mo kasi sa seminar, natuto kami lahat may schedule. Lahat tumatakbo, every hour may schedule. So, natuto kung mabilis kumain. Eh, sabi niya, you have to eat slowly. Sabi ko naman nagluluto, the best food is the food that is cooked in slow fire. And the best energizing food is when you eat it in a slow manner. May ibang pong biyaya ang pagkain na nagbibigay at nag-replenish sa energy kapag tayo ay pagkain. May kasabihin ko na isang animal lamang sa buong animal kingdom na walang psychological problem at walang personality disorder. Sa buong animal kingdom ko, isa lamang daw, animal ang walang psychological problem. At sino ito? Ito ay ang elepante. Dahil wala siyang pakialam kahit ano ang timbang niya. Tayo aapak lang sa bathroom scale, kumakat na ng isang buhay na ang problema tayo ng problema. So one way to rest, to really rest, is eat properly. It is not a sin to slowly enjoy food, especially with people we love. Amen? Amen. Ikalawa, sabi ng Panginoon, hali kayo sa tahimik na lugar upang kayo ay makapagpahinga. So the second solution, blessing offered by the Lord is rest. Eat, rest. Magpahinga. May kaibigan ko akong madre, kapag nalaman ng case sa kita ko, agad nagsasabihin sa akin, sabi niya, kahit hindi ka magpunta sa doktor, kapag inanap ka, kapag sinisipur ka, kapag inuupo ka, isa na ang sinasabi ng katawan mo sa iyo. Sinasabi